Narinig na natin yung at least we have two two real life uh, ano to uh, incidents na namatayan po yung pamilya we have uh, nagtestify po sila ito under oath no but then, and then narinig natin from nabanggit yung programa ng paghilom I think that is Father Flami Fa, Flaviano Villanueva Oh, sige, tell us, Father, tell us what that is at Anong Ginagawaanon, and then uh, because of your involvement, Jan, Anonama yung your observations or conclusions. Father, go ahead. Thank you, Your Honor. There are other witnesses po ano na kasama ko, and they also have tales to tell. And uh, let me just recognize them uh, Arlene, uh, Ellie, and Arsenia. Now, let me begin by. being asked by an EU ambassador, what does a priest do with the victims? Ang tugon ko po dito, dalawang tanong niya, what does the priest do with the victims? What and how can this madness ever take place? Ang una kong sagot ay, sa SVD, tinuruan kami na hindi lang magbahagi at magpatutoo sa katotohanan. The word became flesh, and we seek the flesh and serve them in the flesh. the second was, i told the ambassador, for you to understand the drug war that took place from 2016 to 2022, you have to go back to davao. and in that, i have a, I have a presentation, if it's ready, i'll briefly run through it as a guide, but not all. and to say davao, there are testimonies. Oh, in my presentation. Father, keep your presentation within five minutes, kaya. Kaya po. Kaya, kaya, go ahead. And in this presentation, let me say that these are from fact statements made in public. Hindi ko po personal to, but these are all made in public. And the second would be facts from my own experience and encounter. Let me begin by what the former president uttered. In the second, next slide, please. Following the death squad would be the statement, Me, they are saying that I'm part of a death squad. True. That is very true. I'm just pointing a point. Followed by, next slide, please, the other slide. If you are doing an illegal activity in my city if you are a criminal or a part of a syndicate that preys on the innocent people of the city for as long as I am mayor, you are a legitimate target of assassin. At ito po ay pinatutuhanan ng sa susunod na slide ni Arthur Las who said, and I quote, Duterte is the lord of all drug lords in the southern Philippines. He is the most dangerous person in the Southern Hemisphere. End of quote. Another person na po ay walang iba kung hindi si Edgar Matubato. Ang kanya pong ay it was Mayor Duterte himself who recruited us. He was present when we were organized during a meeting at the Old Man Sang Hotel. He called us the Lambada Boys. Our work was to kill and only to kill. At the start of the Lambada Boys, actual killing served as our training to kill people who were defenseless and who were caught unaware. This is the Davao template. And moving forward, during And just to sum it from the records in, made in public, meron po isang libo hanggang or oh at least 1,000 ang namatay sa 1998 to 2008. Moving forward, what did we discover in the DDS template? Let me provide four elements sa nakita ko, nakita ng mga testigo. And these four elements in the next slide would present to us, meron nakikitang shabu, isa hanggang tatlong sachet, kapiraso lang, hindi pang mayaman, panggamit at pambenta para maitawid ang pamilya. Hindi ko po ayunan ang mga adik sa dahilang 15 taon din akong gumamit at kaya ko po pirasok ang ganitong pagtatanggol sa mga inakasuhan na adik, naniniwala ako may pag-asa sila. Hindi dapat paslangin o pasabugin ang bungo. Pangalawang bagay na nakikita ay ang revolver. Meron mga patunay na ang revolver ay tampered. Ang revolver ay ginamit na tatlong beses sa iba't ibang crime scene. Short of saying, recycled ang katawan ni Jonas sa susunod na slide, pangalan niya po, Jesus Jonas. Ito po ay nakita noong October 8, 2016. Ang sabi, as always, palaging sinasabi, ng laban. At kung titignan natin sa pangalawa at susunod na slide pa, nariyan po ang polis, ngunit Kapansin-pansin sa susunod na slide na merong handcuff marks. May handcuff marks at ang kanyang mga daliri ay bali-bali na. Tanong lang, simple, paano siya nakabulot at pumutok? Sa unang araw ng pagiging Pangulo ng dating Presidente, 39 po ang patay. Sa so, susunod na slide. Bukod, ito po si Gilbert, masabi ko lang, Barker. Pinatay habang nagtatrabaho. Sa so, first 100 days, in the next slide, we will see that there are at least 3,600 killed as part of the so-called accomplishment. The following slide would give us better numbers or more gruesome numbers. 39 killed on July 1. The number of daily killings average or peaked at 49 on what we have called a one time big time. 33 was the average number of killed. There were 122 children, sinasabing collateral damage daw. 58 killed in a day, in three days. And let me just say, given this carnage and along with death appalling statements instructing police to kill, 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 this points to one thing, there is a mad killer or killers at the loose. If this is not addressed, then we are doomed. Father, When, Father, your, your five minutes are up, so okay. Na? One minute. Can you wind? Yes, one minute. Okay. Say, go ahead. Micah, Micah was killed, three years old. And ang kalungkot-lungkot na nabingit ng ating ginagalang na senator, shit happens. I've been Aldrin Pineda, ang tanong niya, bakit ako binaril ni Omar? And in the last 30 seconds, let me present sa 312 na sinabi ni Randy De Los Santos, nung lumalago na po ang programa ng 200, naggawa ko ng munting katanungan, ilan ang nagdodroga? Ang sagot nila, 120. Ibig sabihin, merong 80 ang walang kinalaman sa droga. Inosente. Ang sunod kong tanong sa kanila, sino ang nagdodroga nung pinaslang o pinatay sila ng police o civilian police, wala po nagdodroga sa amin nung pinatay sila. Ang isa pang magic number, zero. Sa kanilang salaysay, hanggang sa ngayon, ipaglalaban nila, walang pinaslang. Sino po ang mga principal? Alamin nun natin sa quad hearing. If I may just share? Is that, Father? What Mister, is that? The least of Sige, go the ahead. members yeah. that we have, Members ninyo ng programa, apa, programa Pagliho? 329 names. Ah. Pinas lang lahat. Mm -hmm. Lahat ay may affidavit. Mm -hmm. Lahat ay pwede magpatutuo. Lahat po ay may pamilya na wala ng breadwinner. At mm -hmm. ngayon ay naghihikahos, ngunit lumalaban ang hangad katarungan. Sa bansang maka hindi dapat palakpakan ang pumapatay. Dapat ito kinakalinga at inihilom. Maraming po salamat. Thank you. Father, ganito. Kaya kayo maraming alam sa issue na ito kasi kayo ang nagpapatakbo ng programa. Anong, anong name Program paghilom po. Program paghilom. Pag at eh, dahil sa ikaw nagpatakbo niyan, ano yung interaction mo? Doon sa 312 families o sa 200 families? Both po. I, 300, how many families ngayon ka kainteraksyon mo? We have 312 families. 312 families yung ka-interaction mo. Kasi yes, namatayan po. sila lahat. Yun po. Yes po. That's why doon nakabase lahat itong sinabi nyo. And that is in coordination with Randy De Los Santos being my field kasi, coordinator. Kasi si Kian is one of the 312 na yes, nakalista. Ah, sige po. So definitely organized na yung data ninyo. Tama? Yes po. Ah, po. So can the committee request for your organized data? We will uh, upon checking po with our lawyers Apa? what we could share and what is highly confidential for their safety. Mm -hmm. Ante, sa tanong sa, wait, marami na marami na tanong. Ay, ko lang yung uh, itong uh, nilalagay ko lang sa context yung uh, bakit uh, uh, tinawag natin si Father Flavie as a witness. Oh, kasi although hindi siya hindi, hindi siya namatayan, hindi siya ano but 312 families ang inaruga ng kanyang organization na program paghilum uh, paghilom at meron kang personal interaction with them. Okay, sige. And Salamat then meron ko. kang sinabi na sabi mo, Senador, na sabi, shit happened. Sino yon? Are you referring to? Yung po yung nabanggit ni si Senator Go nung namatay si Micah. So, it's Go. So, Senator Go? Sorry. Sorry, senator? my apologies. Senator Bato. Oh, sige, uh, um, ano, as a matter of right, uh, the senator is can yeah. react if he wants to. Yes, uh, Mr. Chair, thank you. I just would like to put in context paano ko sinabing shit happens. Indeed, I said that. Shit happens. Because sa amin sa pulis, sa military, during operations, when you don't have complete control of the operational environment, you expect shit happens. Yun nga, nangyari nga. Namatay yung bata, tinamaan yung bata. Talagang, for me, for us, shit happens. Nangyari yun. So what's, what's the fuss? What's the fuss about uh, uh, blaming ourselves for... Uh, sinabi ko, talaga nangyari. Hindi perfect yung operation. Hindi mo kontrolado ang environment. May tinamaan na bata. So, anong, anong, anong tawag ko dyan? perfection happens. There's no perfect operations. Sometimes shit happens. That's what I say that. But that does not mean to degrade the soul, the departed soul of that child na namatay. Ang problema lang sa inyo, Father, you are trying to capitalize my words para for propaganda purposes. That's very bad, Father. Masama po yan. Huwag niyong gamitin, you do not take the word out of context para ipropagandize yung isang issue. Ako, sinabi ko shit happens because why I'm blaming myself as the CPNP. Nangyari yung nang hindi dapat nangyari. Namatay yung bata, tinamaan. Really, shit happens. Pero, when the media presented it, when the media articulated it in their papers, wow, iba na. Bato is demonyo na na yung bata parang uh, dini masaya pa dahil lang namatay yung bata. Mali po yun, Mr. Uh, Mr. Chair. So, patanong ko lang si Father, when you said that you used drugs for 15 years, ano po yung drugs na ginamit mo, Father? Shabu po, o bago pa mag-shabu. Pare ano, ka na noon? Siyempre, hindi pa ho. Hindi ka pa pare? Natural po. So, 15 years. How old can I start? gumamit na Father, Mister uh, Chair, uh, simula po ako 16. 16. Opo. 16 plus 15, that's 31. Kailangan ka 2006. 2006. How old were you? How old were you? 2006. 31, ho. 31. So meaning. Nasa loob ka pa ng uh, seminaryo, gumagamit ka Pero na si mo. Meron po akong tinatawag na relapse, Mr. Chair. Relapse. That's good. I congratulate you for uh, for uh, reforming your life. Salamat And being po. a good example, I congratulate you. You are a good example to this community. Salamat po, Mr. Chair. Pero hindi po ako gumagawa at nagfabricate o pinapalobo. When you said that you do not, you do not intend to hurt the feelings of the bereaved by the word itself you already did salamat po mr chair well depende sa inyo yan that's subjective mr chair kasi sa akin when when I a shit happens that's for us to blame ourselves that shit happens that is not intended for uh, the people or the victim and can, which uh, yeah, can, uh, can can we contextualize aminado naman si santo bato Konektado ito sa one year old na namatay kaya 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 kayo na pasalitang shit happens. Yes, Mr. Can Chair. We, oh, can three we, year old. Pa, ah, ilan? Mr. Chair, three year old. Three years old yes. daw. Na nangangarap yeah. din okay. maging police. Yeah. Sige, Father, ikaw familiar sa what happened doon sa three years old na namatay? Sige nga, if we, so that we will see the ano? sa pagkaalala ko po ay ito po ay isang police operation at ang hinuhuli nila yung anak ay yung tatay at dahil dito ay Uh, nadamay po yung anak, ano? nadama yung anak at uh, namatay yung anak. Uh, I wouldn't want to give any Saan other. Saan po yun? I wouldn't want to give okay, any Place, kasi place and then date and then sa incidenting yun, yung three years old lang ang namatay kasama po yung ama, kasama, Mr. Chair. Kasama ang ama. So. That is the context, ha? Yan, yes. yung, yan yung context ha, na nangyari ito. Yes, uh, Mr. That, Chair, wala naman talagang pulis gustong pumatay ng bata. Eh, kaya nga sabi ko ang shit happens, na tinamaan yung bata sa crossfire? Kaya nga, nangyari yun. But father, But, ah, Father sa investigation ninyo, official police act, eh, operation yon na confirmed na din sa HQ? It was po. Kaya okay, may mga pangalan ng operatives. I think meron po, Mr. Chair, and uh, ayaw kasi mag-appear po nung... Uh, Pakiorganize na lang po yung data kasi Opo. isa na yan sa napag-usapan natin ngayon eh. We are interested in that uh, police operation na may three-year-old na namatay. Yes, kasama po. ng kanyang papa siguro, papa? Yes, po. Oh, sige Mr. Chair, uh, okay. na-autopsy din po ni Dr. Raquel Fortun, ang bata. So, she can objectively provide Uh, the truth in this committee. Salamat po. Yeah, Mr. Chair. Uh, another, uh, another, question. Yung inimbestigahan ninyo, Father, na mga kaso, marami yon sinabi mo. And you have evidences. Meron kayong proof na sabi mo nga, binalian ang kamot. Sabi mo, may mga revolver na paulit-ulit na ginagamit as a exhibit. Then, sa haba ng panahon, Father, ilan na pong kaso na file ninyo pertaining to those cases that you have investigated? Ilan na pong kaso na file ninyo? Can I respond, Mr. Chair? Uh, re respond to the best of your ability. Okay. Pero hindi naman, I don't think it's the responsibility ninyo to file the cases. Eh. Pero say, yeah, Precisely. The um, Mr. Chair, but since concern siya, advokasya niya yan, he should see to it that justice must be served to these victims. Hindi po so, ba hindi po ba mas responsibility ng pulis yan? Uh, responsibility ng ng police minister pero oh, sila nag-imbestiga. He's provided otherwise kung hindi siya tumulong para mapail yung kaso na yan, halata ng ginagawa niya puro propaganda. Nagpo-propaganda lang siya. Nagsasabi siyang ganun, hindi pala siya uh, hindi pala siya interested na makuha ang hustisya. Hindi niya pinaluap sa pulis kung nakasuhan na itong mga gago na ito. Because I for one, I want justice to be served. Lalong-lalo na yung mga inosente na pinatay. Dapat talaga, Father. Baka mas pwede pa akong maging pare kung uh, tutuusin. Kasi gusto ko talaga kung if I have the goods, I have the evidence as you showed that a while ago, balik-balik na, halatang binugbog mo na bago pinatay eh. Di ba? So, you showed that. Uh, pinalua po sana yun, napal yung kaso. Kung, kung hindi mo pinalua, well, masasabi ko hanggang propaganda ka lang, Father. Mr. Chair. You, Mr. Chair. Mr. Chair. Kayo, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. brief interjection lang uh, may expression kanina na what's the fuss. I think dahil lahat tayo, lahat, lahat around the table. Ayaw nga natin na yayaring ganito na may batang na yeah. ko crossfire. Tama and a good number of us. Here. Ayaw din natin ang buong sitwasyong ito na nagkaroon ng EJ case, nagkaroon ng war on drugs. And secondly, Mr. Chair, for the record, ilang beses na rin uh, nagkaroon ng pagdududa sa motibo ni uh, Father Flavi sa pagharap sa ating komite. Uh, I think that uh, he doesn't deserve that. Dahil pine ng ating komite na all our resource persons humaharap sa atin uh, in good faith. So kung maari ko lang i-make of record yan, uh, Mr. Chair, uh, na buong loob akong nananalig sa good faith ni Father Flavi sa pagharap sa atin at, at pagpresenta nung karanasan at ebidensya na meron ang Project Paghilom. For the record, Mr. Chair. Father, Father, you don't you don't mind being asked these hard questions naman, di ba? No, so I except that I... Okay, will... answer to the best of your ability. Salamat to... po. And uh, Mr. Chair, I would like to acknowledge the intervention of Senator Riza. Hindi po uso at hindi po nasa bokabularyo ko ang pag bublot ng katotohanan at pagpapropaganda. Ito po ay ginawa ko sapagkat bago pa magkaroon ng patayan sa nagdaang administrasyon, meron na tayong isang lugar kung saan tinatawag na kalinga. Nagpapaligo, nagpapaaral, at meron pang pa ang only rise ang mga homeless. 2015. But when 2016 started and came in, dahil ang pinatay mostly are breadwinners, I was already thinking in advance that ang mga na iwan na pamilya kapag hindi na tulungan dahil breadwinners na namatay, they will also end up in the streets. So to address that issue, we created program Paghilong to help provide the core competence of psycho-spiritual interventions. Yun po ang hugis ng hustisya na nais namin ipaabot Let us take note that justice has different facades. Isa lang po ang korte, o ultimate ang korte. But being able to rise up in the morning para magtrabaho, ang anak kahit kandila, magsulat at mag-aral mabuti, para sa akin, katarungan na po yun. Ugis po ng katarungan yon. Now, to address the cases, to address the cases, there are cases that are being addressed. There are cases that have fallen into our hands and they are ongoing. I will not outline it here, but submit the records. Second, if there are really cases of Dalaban, let me now throw this question. Diba ho, sa pag sa investigation sa crime scene, ang isang pinapreserve po dyan ay yung barel na ginamit. Anin na libo po daw ang laban. So dapat merong anin na libong baril with corresponding documents. One way to let the public know that the war on drugs was real and true to its word there us see the 6000 and guns. That's a question to Yeah, Mr. Chair, salamat to. If I may, mean. yes. I hope uh, in the next hearing, we can invite the Director of uh, Forensic uh, Service of uh, the PNP para -ma -ma mailatag niya yung whereabouts nitong mga note, yes. lahat ng mga ebidensya na na-recover. And for the record, Mr. Chair, I just would like to para din kay, kay, Father na uh, I appreciate what you're doing, Father. Thank salamat. you for what you're doing. You. Pasensya ka na kung sinabi ko na kung hindi ka nakapag-file ng kaso, parang uh, you limit yourself to propaganda. But then again, you said na may nakapile kayong kaso. And I encourage you, please, file kayo ng kaso. Kasi kawawa talaga yung namatay. Mag-file kayo ng kaso. I am one with you in seeking for justice to these victims. File na yung kaso. Salamat po at madami pong kaso na inahabla na po. Salamat. Thank you. Thank you for Mr. Chair. Mr. Chair. Yeah, before, before I recognize Senator Risa, can we ask uh, uh, Attorney Dulay to sit here with us? He's the Inspector General of the EAS, eh, para just in case. Yes, uh, go ahead, Senator Ondiveros. Salamat kayo, Mr. Chair. Uh, one follow-up question kay Father Flavi. Father, uh, dun sa pagkamatay ni Mika at yung ama niya, kinonfirm ba ni Dr. Fortune na talagang nagkaroon ng shootout dun sa pagkamatay ng dalawang, yung mag-ama? Uh, Mr. Chair, uh, Senator Riza referring to the itong dalawa po. I think, yes, po. I think na-confirm niya po. I, I hope I'm right, but I don't, please don't quote me. Pero alam ko po na autopsy po ni Dr. Raquel. Salamat uh, Father. So Mr. Chair, kung maaring maimbita din po sa susunod na hearing si Dr. Fortune. Ayen, ah, si yes. salamat so, uh, na. na Nakasla na po yan, naka-plan na po. Salamat. Pero doon po kay kay uh, yung, yung bata na sinabi mo, yung bata na sabi mo na discovered ni Dr. Fortune na may uh, gunshot wound. Yes. Hindi hindi na yata disputed yun na ang cause of death ng bata was a gunshot wound. Tama? Yes po. Okay, so that's clear po. Sir Tolentino, I think wants to ask Father, Father, maganda tanghali po, mayang uto. Binanggit mo kanina na marami kang senior na ng mga pangalan although malayo dito, hindi naman namin mabasa. But you mentioned uh, the words highly confidential. Parang hindi ba lumalabas na yung pagsishare mo ng information would be selective, subjective, Uh, paano po ito? Saan ang hangganan na ito? Kung ano lang yung gusto niyong ibigay o kasi ang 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 gustong patunguhan ng committee ito ng hearing ay eh malaman nga kung ano yan. Pero kung yes. magbibigay kayo ng konti, mag withhold kayo, paano po 'yon? Salamat po, Mr. Chair. Uh, pag sina nung sinabi kong highly confidential, unang-una po ay meron po sila kanya-kanyang mga abogado. And uh, I believe that there is also a proper forum kung saan ito po ay lilitisin bukod po dito sa ating magiting na house. So yun po yung context ng highly confidential. If we could and only we could give it all, we would upon their uh, approval po, Mr. Chair. Thank you. Uh, salamat, uh, Majority Leader. Um, salamat po. Salamat. Uh, until uh, please stay on in the hearing, uh, Father kasi uh, kami po baka kami mga dagdag na tanong pa sa inyo in the course of the other testimonies uh, at this point uh, the chair would like to call on um, attorney Dean Chell uh, Jokno uh, to make uh, the presentation uh, in his capacity uh, as the chair of the free legal assistance group uh, or FLAG and uh, we under the committee understands uh, Dean Shell that uh, you have with you a survivor Uh, of an attempted extrajudicial killing. So, kung maari pung uh, isaman yurin po yung coento niya sa presentation. So, Attorney uh, Chell, you have the floor. Thank you, Madam Chair and uh, Your Honors. May I request that the slides be put on the screen? Next slide, please. <clears throat> Next slide, please. Ang kampanyang contra illegal na droga. ang administrasyong Duterte ay hindi lang basta-basta nagsimula sa kalsada at barangay. Ang pinagmula ng war on drugs ay isang utos o command na galing mismo sa pinakamataas na opisyal ng Philippine National Police at yun po ay nakikita ninyo sa right side ng screen. Next slide please. Ang una pa reference sa kanyang command circular ay ang uh, pronouncement ni President Rodrigo R Duterte. to get rid of illegal drugs during the first 6 months of his term next slide please sa PNP CMC 16-26 ang konsepto ng operations sa project double barrel ay unang-una ito ay ilulunsad sa unang araw ng chief pnp at pangalawa ito ay may dalawang sangay kaya double barrel po ang tawag project Tokhang and project hvt Next slide, please. Ayan po ang diagram ng double barrel. Project HVT ay high value target at Project Tokhang ang lower barrel. Ano ngayon ang ibig sabihin po? Next slide. ng Project Tokhang, yan yung alam natin ng mga house-to-house -house visit ng police sa mga pinaghihinalaang pinag sangkot sa illegal na droga. Next slide. Ano naman ang Project HVT? Ayan po yung tawag na high value targets yung mga involved na drug personalities sa international at domestic drug trafficking. Next slide please. Kaya ang tanong po ay ano ang pinagkaiba ng Project Double Barrel sa mga dating anti-illegal drugs campaign ng pamahalaan. Dalawa po ang pinagkaiba. Next slide. Unang-una may utos sa loob ng command circular na yan na mag-neutralize at mag-negate ng mga suspected illegal drug personalities. Pangalawa, ang utos ay gumamit ng drug list para tugisi ng mga sangkot umano sa illegal na droga. Next slide, please. Siyempre po, alam naman natin lahat ang trabaho ng pulis ay mag-imbestiga, magkalap ng ebidensya at magsampan ng kaso laban sa mga salarin. Kaya ang tanong ay, bakit nag-iba ang utos sa Project Double Barrel? Imbis namang aresto at magsampan ng kaso, bakit neutralize at negate ang iniutos ng CMC 16 2016? Imbis na magkalap ng ebidensya para sa korte, bakit drug list ang iniutos nitong command circular? Next slide please. Paulit-ulit po ang utos ng command circular na ito na mag-neutralize. Mismo sa purpose ng circular na kalakay na dapat i-neutralize ang mga illegal drug personalities sa buong Pilipinas. Next slide please. At sa loob ng circular, nandiyan po naka sa dilaw, yan yung mga paulit-ulit na command to neutralize and to negate. Next slide, please. Wala naman po sa batas ang uh, salitang negate at neutralize. Kaya libre ang pulis na unawaan ito base lamang sa kanilang sariling interpretasyon. Kung bagay Your Honors, ay bahala na sila magpasya kung ano ang ibig sabihin nito. Ang tanong po ngayon, siyempre, ay ano ang pagkaintindi o pag-unawa ng police sa utos na mag-neutralize at mag-negate? Next slide. Ang mga susunod po na salitang paggamit ng neutralize at negate ay galing mismo sa mga opisyal ng PNP. Next slide please. Si PNP spokesperson, Sen Su Senior Superintendent Carlos noong 2016, mismo ang nag-announce noon na ang ibig sabihin ng neutralize ay pinatay o killed. At mismo siya nag-announce na papalitan na nila sa mga report ng double barrel, imbis na killed ang ilalagay nila ay neutralized. Next slide. Ang mga susunod naman ng mga police reports ay sinulat at nanggaling mismo sa mga units ng PNP sa Santa Ana, Manila. Makikita dito paulit-ulit din nilang ginagamit ang neutralized kaugnay ng project double barrel at ang pagpatay sa suspect dahil umano siya ay nanlaban. Ito po yung isa. Next slide, please ito ay isang information report galing sa PNP Santa Ana Elements of Santa Ana Police Station will step up for the suspects immediate apprehension and neutralization kung ang ibig lang sabihin ay hulihin yung suspect bakit pa dinagdag ang salitang neutralization next slide please yung suspect po dito ay uh, nailagay sa isang drug watch list at may, may medyo maliit lang pero may makikita kayong handwritten notation sa tabi ng pangalan niya killed at yung petsa kung kailan siya pinatay. Next slide please. And one more, next slide please. As predicted in the PNP information report, ang tatlong suspect, Mr. Manawis at dalawang bunuan, ay na-neutralize o napatay sa isang buy-bus operation dahil sila raw ay nanlaban. Next slide please. May hawak pa po, po ang flag ng mga 20 sets pa ng mga police reports galing din sa pulis Santa Ana na ganon din, halos exacto word for word ang paggamit nila ng salitang neutralize. Ang nakita po namin pattern, una, bago magsagawa ng police operation, na-identify na yung suspect bilang target for immediate apprehension and neutralization. Pangalawa, halos lahat sila ay nasa drug watch list. Pangatlo, nung nagkaroon daw ng bypass operation, lahat sila ay nanlaban at pinatay. Next slide please. Pero hindi lang po sa ang, ang Santa Ana Police ang gumagamit ng neutralize, pati sa Tondo, meron din po. Next slide please. Ito ay uh, sa isang operation tungkol sa pagkapatay kay Rex Apari. Died during police operation. the operation resulted in the neutralization of the suspect. At hindi lang po yun, next slide please, si Colonel Espenido na nandito po ngayon ay nung tumestigo sa Quadcom ay umamin ng ibig sabihin na neutralize, ay kill. Next slide please. Tinanong po siya ni Congressman Oaminal, does that include referring to neutralization? Colonel, na ang pagpatay sa target, ang sagot po, kasali na, your honors. At hindi lang po siya, next slide please, pati ang PIDEA Chief, si Director General Lasso, ay inamin din ng ibig sabihin ng negate at neutralize ay kill. Next slide please. Tinanong po siya ni Congresswoman Luis Tro, can you please enlighten us ano pong ibig sabihin ng negated? Answer ni General Lasso, it is neutralize your honor. I mean he was killed already. Negated for the case of Mayor Halili would then mean that he is dead already. Yes, Your Honor. That is why it was neutralized already. Sagot, Yes, Your Honor. Next slide, please. Ibinulgar din ni Colonel Roina Garma sa Quadcom ang reward system na itinupad sa Duterte drug war. Hindi ka na po babasahin ng lahat ng nasa sinagot niya, pero ang sabi lang niya, may reward po yan, ang Davao model ang kanilang sinunod, First is the reward if suspect is killed. Second is the funding of planned operations. And third is the refund of operational expenses. At gusto ko lang pong i-emphasize ang sabi niya, rewards were only given for killings, for arrest only reimbursement of expenses. Next slide please. Iba-iba din po ang halaga ng reward, depende kung small time o big time. Umaab ang mga small time daw, around 20,000 ang big time umaabot ng 500,000 hanggang 1 milyong piso. Next slide, please. Kaya ang naging resulta po, killing frenzy sa kapulisan. Kaya sa tingin ko, umabot sa 20,322 ang napatay nung una palang labing pitong buwan ng drug war. Ang, ang, ang numero pang 20,322 ay galing mismo sa Korte Suprema isang extended resolution at ang sinasite nila ang 2017 year-end accomplishment report na galing sa Office of the President. Next slide, please. Marami po mga kamag-anak ang lumapit po sa amin sa flag, kamag-anak ng mga EJK victims. Pero marami din sa kanila ay natatakot magsampan ng kaso dahil malamang eh baka balikan sila o yung mga kamag-anak nila. At kahit ngayon, marami pa rin po'ng takot dahil many of those involved or responsible ay naka-uniforme pa. Next slide, please. Pero meron po kaming isang testigo na kasama po ngayon, isang survivor ng EJK, si Roger Herrero. Na nung siya ay binaril, akala ng pulis siya ay patay na. Nakahanap siya ng tulong, nadala siya sa ospital. Nung nalaman ng pulis na buhay pa siya, kinasuhan siya ng robbery. Nakakuha siya ng acquittal, dinismiss ang kasong robbery laban sa kanya at siya naman ang nagsampan ng frustrated murder laban sa mga pulis. Nakonvict po ang apat na pulis of attempted murder. Ito po ang uh, picture ni uh, Roger Herrero at nandito po siya sa loob ng uh, ating uh, session hall. Uh, Roger, kung paari po ay, kayo magtumayo. Uh, si Roger Herrero po. Next slide please. Maraming salamat, Roger. Maari pong may magtatanong, eh robbery naman ang charge. Paano siya naging biktima ng drug war? Next slide please. Pero mismo ang taga-NBI ang nagsabi po sa amin sa flag na ito ay ginawa ng pulis, kasama ito sa drug war dahil ang reward ang end goal ng mga pulis. At sabi pa niya, the PNP changed their narrative into simple crime operation when the incident reached the NBI because suddenly a charge of robbery was filed. Para din ito yung kaso ni Carl Arnaiz, kung maalala po ninyo, after Kian De Los Santos ang sumunod na pinatay ay si Carl Arnaiz, ang sabi naman ng police nung lumabas yung balita na napatay nga siya, ay nang hold up daw siya pero actually, na-convict yung mga pulis din sa kaso ni Carl Arnaiz, hindi lang ng pagkapatay, kundi pati planting of evidence. Kaya po, um, kami kamay nababahala sa mga nangyayari at sa mga nangyayari mga kaso nung panahon ng war on drugs. Na, uh, ready po anytime mag-testify si Roger Herrero? Nasa uh, committee po. Thank you. Roger Herrero, no? Okay. Yes. So, okay. Are, are, you, are you done? Uh, yes. Uh, thank uh, yeah. you. And then ikaw uh, uh, attorney Jokno, no, marami kang kliyente na victim families ng EJK kaya kaya familiar ka sa issue na to. 'Yun po ba 'yun? Meron po at uh, meron kaming inihain na kaso sa Korte Suprema sa ngalan ng tatlong kliyente namin uh, na nando pa rin at nakapending sa Supreme Court. Clienting me need to say, uh, namatayan na mga pamilya? Mga? Tatlo po sila. Yung isa, si Jefferson Soriano ay survivor din ng EJK. Okay. Yung isa, si Rowena Apari ay nanay ng napatay nanay. na nanlaban daw. Hmm. At um, yung pangatlo ay uh, relative po rin ng uh, isang EJK victim. Okay, Pero EJK po ito, uh, since familiar ka naman sa background facts, yung mga attempted EJK or victim ng EJK sa ngalan ng war on drugs ang uh, operation ng police? Yes. Okay. So, yes, Your Honor. Siguro, kaya nyo naman, siguro, i-organize po yung data? Bigyan po, bigyan niyo po kami ng information? Sure. And uh, dahil, course, dyan, dahil dyan sa pag-aral mo sa issue na ito ay na-encounter mo ngayon yung memorandum circular 16-2016. Yes, Your Honor. Sino po nag-issue noon? Uh, si Chief PNP noong panahon na yon, si ngayon Senator uh, Ronaldo okay. Bato de la Rosa. Anong Rosa. date yon? Ronald lang, okay. Ronald. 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 lang O. Oh. Sorry pa. Ronald. Anong date yung MC 2016? July 1, 2016. Okay. July, July First day uh, po niya sa pag bilang Chief PNP. And as an experienced lawyer, napansin mo doon ang pag-insert ng anong mga salita? Na salita pong, salita? Uh, neutralize po at negate. Negate, Andre, na negation ata nang nandun, ano? Yes. Anong mas madalas gamitin yun? Neutralization. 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 Yung negation, ilang ilan times na bang Limang na beses po nabanggit yung neutralize at dalawang beses nabanggit banggit ang negate. Negate. So, uh, sa pag-aaral mo, just in case you know, sa mga police material, is this the first time na ginamit ang neutralization, neutralize, negation, negate? May mga um, one or two na mga police documents na nakita ko po yan pero wala akong alam na may ganyan sa mga utos sa drugs lalong-lalo na sa war on drugs kundi ito lang CMC 16-26 Oh pero yung mga nalalaman mo na encounter mo yung terms in what context mo naman sila na encounter in in police uh, documents I think it was pointed out by uh, then Justice Carpio in one of the hearings the oral argument during the War, Almora case, the war on drugs case. Siya po ang uh, nagbanggit po sa amin nung kami na, nakaharap sa Supreme Court. Alam mo, diniskas ko na rin sa staff ko yan uh, What would be a better word to replace uh, neutralization or negation if you do not have killing as a as included in the meaning of the word? So Sige, the, can I can I can I benefit from your presence, Attorney Joko? Kaya nga po ako nagtaka eh, dahil alam naman natin na ang tungkulin ng pulis ay manghuli, mangkalap ng ebidensya at magsampan ng kaso. Yun yung hinahanap namin sa command circular. Mang-aresto kayo, kumuha kayo ng ebidensya, mag-file kayo ng case. Nung nakita namin pa ulit-ulit yung negate at neutralize, sabi po namin, ah, bakit nito ay nailagay doon? kung ang purpose ay mang-aresto, bakit hindi nalang ginamit yung salitang-salitang-aresto? Mr. Chair? Okay, at uh, Senator Batu? Yeah, Mr. Chair. <clears throat> I just would like to react. Yung insistence ni Atty. Diokno about using the word neutralize na puro killing lang ang uh, gusto niyang palabasin. If you can remember, Atty. Diokno, during our senatorial debate, doon sa UST. Almost six years ago, sinagot na kita tungkol dyan. Kasi insisting ka na pag-neutralize, patay agad. Sinagot na kita extensively doon sa debate na yun. Kaya nga siguro ako nanalo. Ginawa akong senador ng taong bayan. Dahil nasagot ko yung tanong mo na yun. ah uh, if I will give you the, the Google meaning of neutralize. Ito pong nakasabi. It is a verb. Render something ineffective or harmless by applying an opposite force or effect. So ano ibig sabihin yan? Render something ineffective or harmless by applying an opposite force or effect. Ano yung opposite force or effect na sinasabi? Yan ang sinasabi mong negation. Negation operation. Paano gagawin yan? Kasi sabi mo, eh, gusto mo magpulis-pulisan -police eh. Gusto mo yung term ng pulis. Talagang insist yung uh, gusto mong uh, meaning eh. Yung negation operations ay pagkakandak ng operations against the suspects. Pag ka ng operations, chances are na pwede mo siyang maaristo, Pailan mo ng kaso para makulong at hindi na siya makapag-commit pa ng further crimes. Ineffective na siya sa kanyang mga criminal activities. Ngayon, sabi mo patay. Yes, pwede mayroong mamatay dyan sa neutralization kapag ang suspect ay lumaban sa operation because by all means, ang police has to defend themselves. Self-defense. Ewan ko. Tanungin natin itong mga former CPNP kung ano pa talaga ang meaning ng neutralization. Dahil alam ko, police, military, at maraming organization gumagamit ng term ng neutralize. Binibigyan lang kasi ng masamang meaning nitong mga anti-Duterte uh, anti, uh, na people. Ngayon, kinukot mo pa yung PDEA, PDEA director, na yes, he's free. To make his own uh, uh, meaning, his own definition of the term. But ito ngayon, tatlong former chief PNP, Mr. Chair, can I ask General Gambua, when I say neutralize, anong ibig sabihin yan? You have, them, this, you have th the floor. These uh, three former PNP chiefs came after the PNP chief Bato, so tama. Correct. So, yes. And if so, indeed that, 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 mem that uh, memorandum yes. that I signed, as uh, cited by, uh, uh, El Jokno uh, was true, then they, they, can, uh, they, can, they were covered by that memorandum. And I would like to seek their uh, uh, opinion as to the intent of that memorandum. Is it really killing, killing, killing? Otherwise, kung gusto kong patayin yung mga suspect na yan, bakit pa ako gagamit ng neutralized term? Gagamitin ko ang to kill, to kill, to kill. Bakit? Bakit ko pa it? Gagamitin niyang term ng neutralize, Mr. Chair. Can I uh, hear from uh, si, uh, General Gamboa, Mr. Chair? Uh, so, uh, so, in, in, the, in, order tayo, in order sa kanila, sige, uh, who came, who came uh, sige, kento sa records ko, no? after, the, naging Chief uh, Albayal, after Bato de la Rosa, Albayal de Gamboa, Cascolan, Sinas, Eleazar, Carlos, Danao. Ganun na nangyari, sige. Okay, the, the question of Senator Bato, he wants to direct it first to a lawyer, pa <laughs> lawyer uh, former police chief, attorney Archie Gamboa. Yes, sir. Uh, thank you very much, uh, Mr. Chair. First, uh, I'd like to put everything in the proper context because if you only deal with how uh, Attorney Jokno has interpreted the Command memorandum circular, you will have your really that kind of bias. Now, as an opinion, there are at least three laws that prohibits disclosure of classified documents. There's Napolcom Circular 2016 002, there's Republic Act 3019, Section 3. And there's Republic Act 6713, Section 7. All of this prohibits, on the part of the government employee, to divulge plans like this. For your information, that plan that was presented is classified as confidential. There are limits to the access of that. Why? Because while it may not endanger national security, peace, and order and public safety, it might be prejudicial to the interest, prestige of national government activities. it may cause administrative embarrassment. it may cause unwarranted injury. and it may be advantageous to other nations. i am telling this because, first and foremost, those documents are not supposed to be accessed by the public. But this responsibility lies on the government employee themselves. Pero ito, wala na tayong magawa, Mr. Chair, dahil lumabas na siya. Now let's go back to how policemen would interpret this. Before we became members of the Philippine National Police, we were members of the Philippine Consabulary. And the word neutralization can often be found in Operational plans of the military. It's always there. So, probably as we transition to the now Philippine National Police, we carry the same interpretation. Now, if you look at the entire CMC, the Command Memorandum Circular, in the coordinative portion, it emphasizes respect for human rights. as embodied in the 1987 Constitution, respect for police operational protocols, is all there. So if you take it in its entire context, you don't necessarily mean neutralization is killing. Because it may cause, no? there's a question of bakit nag-iba ang shift ng strategy ng PNP to double barrel. Bakit merong tukhang, merong HVT na sinasabing nagdedetermine ng drug list. When you are a member of the military, even in our campaign against the insurgents, we always start with the order of battle. The order of battle is the list of suspected communists, be it armed guerrilla or even legal fronts, because this is where you start your work. Because if you start from nowhere, where are you going to go? That's why in our campaign against illegal drugs, we start with a drug list, those that are listed, and then from there we develop strategies. First, to look at them, maybe if we can pile the appropriate cases or conduct probably bypass operations. Ang mahirap kasi if you take this into just one context and one page. Actually, I have listed that during the CMC 2016. There was a mention four times page three, page 12, page 15, and page 16, and negation in page five. But if, if an ordinary policeman would interpret this, it means it will still be based on how the law operates. As a chief PNP and as a lawyer, I would not allow that it will go out of the bounds of the law. Mahirap kasi pag kunin mo yung context na iisang page lang or dito ka lang sa neutralization. Why don't you go through the different pages? This is a memorandum circular covered by almost 18 pages. And take the interpretation in its entirety. Hindi lang doon sa neutralization. I don't know what could be the reason, but that's how a former chief PNP and a lawyer says it. Thank you, Mr. Chair. Thank you, <laughs> Thank you sir. Mr. Chair. Well, follow up. Yeah. Follow up. Uh, but is the word neutralization commonly used in police documents? Sige, Sige Chief. Anong, yes, sir. Huh? Yes, sir. Wait. Even, even so, in the military, sir, as wag In the police, kaya ako so kinakontextualize. Eh. Wag tayo ano, kinakontextualize ko. Kayo ba, police? You consider yourself military? No, sir. I, uh, police, so in the police context, common ang word na neutralization? Yes, sir. If, uh, even if you can see on the so, different six memorandum circular, you see it, nga, that's one document. I'm, tell, I'm now asking you, before ka naging chief, syempre, anda, lawak na experience mo, madalas mo na encounter sa police career mo ang word na neutralization? Yes sir. yes, sir. So, just as you made the study kung ilang beses ginamit siya dito sa document, yes, sir. Yes, sir. can you give us a study kung... Ano yung mga police documents na na-encounter mo ang neutralization no. at saka negation? I am just saying, sir, that the six memorandum circular issued during 2016 ah, six. to okay, 2022, six. the neutralization and the negation has always been used in the different circulars. And this and, has passed through at least three chief PNP signing the circular. Yes. And did did it all start with this particular memorandum circular? The Number number 16-2016 yes, dito ba yes, na gumisa? Kaya nga, so after this, madalas nang gamitin si neutralization. Yun yes, yes, ang point. Even okay. even on the um, umpisa memorandum umpisa. circular dito, signed by uh, Chief PNP Albayalde, uh, maybe because of the misinterpretation, the neutralization has already been defined. Has already been? Defined. In Define. the definition of terms. Albayalde time na. Oh, sige po. Chief, itong aking records dito, ano ka? You were Chief of October 14, 2019. ka na bang chief nun up to yes sir as officer up, in charge but limited on the okay. up to September 2, 2020. Yes sir. Yes, Mr. Chair. Alam mo ilan ang ilan ng uh, casualty sa war on drugs? Do you know? Sa thermo? I think sa uh, 662 sir. 662. Yes sir. We have we have already list on the Different uh, died in police operations on the different terms of the chief PNPs. Yes. But uh, in, in your particular term, 662? Yes. Mr. Chair. Yes. Mr. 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 Chair. Mr. Yes. Uh, Salamat Thank kayo, Mr. Sir. Chair. I'll be asking follow up questions uh, after all the former chiefs PNP yeah, have sir. spoken. Pero, I think maybe binanggit po si uh, former chief PNP Archie Gamboa at least tatlong long importanting punto. Una, talagang magkakaiba yung sa militar, or even the PC before, bilang military organizations nagumagamit ng uh, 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 yung target list of targets at sa yung use ng word na neutralization iba talaga sa context ng kanilang dating. Uh, counterinsurgency operations ng PC at ng AFP uh, until recently na pumipit sa external defense. Ibang iba supposedly ang PNP. That's why nagpasa ang kongreso noon ng uh, PNP uh, Reform and Modernization Act to create the new PNP. So, ibang-iba po yung paggamit ng neutralization or negation sa PC noon at sa AFP, maaring hanggang ngayon, kesa sa PNP. Pangalawang importanteng binanggit ni former Chief PNP uh, Archie, sinabi nga nila na why would they want to arrest rather than have those effect of killing? Kasi po, yung isa pang pag-uusapan natin in this hearing or perhaps the next hearings, Mr. Chair, mayroong tinawag na nangyaring perverse incentive. Lumabas na po sa isang resource person. Pag aresto, walang reward, walang incentive. Pero pag napatay, may incentive. At may gradations pa ng magkano yon depende kung low level or high value yung napatay or pinatay. And pangatlo po, I just would like to return dun sa pineresent so far ni na Attorney Jock, no? Attorney Chell na pati doon sa mga nakuha nilang uh, after uh, reports ng PNP sa mga napatay uh, yung mga nakalista earlier for neutralization or negation nakalagay po killed so in the course of the years of the drug war in the course of the years of the EJ case talagang pagpalit palit na yung neutralization negation at yung pagpatay as a description and Ah uh, siguro in the nature ng na mga human organizations sa pagkaintindi uh, even during the the operation. So just for the record Mr. Chair uh, bago yung ating iba pang former chiefs PNP. Salamat Toto. Ka, Toto. Yeah, Mr. Chair. Yeah, Mr. Chair, thank you. Mr. Chair, I I have given this body the google meaning of the word neutralization. This time, I would like to share with you the police meaning of neutralization as uh, defined in the in page 188 of the police operational procedure manual and it says neutralization a police intervention in strict accord with the use of force continuum and or principle of proportionality on the use of force purposely to contain or stop the unlawful aggression of the offender This may include an arrest, arrest, capture, surrender or other acts to subdue the suspects. Wala mong nakalagay dito na kill sa definition ng PNP operational manual, Mr. Chair. Thank uh, you Mr. Chair. Uh, Mahirap kong magbigay ng meaning sa body from outside the PNP ang mag-interpret sa isang police term. Okay. It should be people from within the organization be given the chance to interpret this term accordingly, Mr. Chet, may, Thank you. may we know when the PNP officially and formally defined the word neutralization? Because a notes ko, mayroon dash 21, so it gives me the idea it's 2021. Uh, Regardless it, am, Mr. Am Chair. I, am I correct or not? Yeah, this is yeah. 2021. 2021. Dahil nga sa okay. dahil nga sa palaging yes. minimis interpret ng okay. publiko yung so, term na neutralization, the PNP come up with the correct uh, But is meaning. It, is it a fact that uh, in the commands, command memorandum circular number 16-2016 where the word neutralization appears, wala pa siyang definition noong time na yon. Wala pa Mr. Correct. Chair. But I it correct. doesn't mean kung walang Correct. Walang correct. nakasulat na correct. definition. Isama mo na yung puro patay-patay na lang ang gusto mo sa neutralization. Correct. Thank you, uh, Mr. Chair. Do you want to continue with the ex-chief? Uh, ex Senta ba ito? Do you want to continue? Yes, uh, yes Mr. Okay. Chair. Same question, kung natatandaan nyo pa, sir. Kung same question ni Santa Bato. So, the bold sinas. We have yes, sir. General retired, the bold sinas. Thank you very much, Mr. Chair. First, I'd like to thank uh, the committee for inviting me. Um, nagbigay na po ni Senator Bato at saka ni Sir Archie po ang, ang definition. Yun po talagang uh, inadapt namin, uh, uh, Your Honor. Hindi po kagad patay. Because the, the context talaga, kasi kagaya yung operational procedures, kasama po yun sa tinuturo at saka nasa mga training at saka mga discussion. Hindi po kagad patay. Dapat we do the, uh, after mag case build up, uh, the arrest, capture, uh, kung mag-surrender, is surrender tapos kung mayroong imminent threats na talagang lumaban, doon po talaga nag, nag engage ang polis po. Kaya nga pinakita rin po kanina na may mga instances din na pag hindi ready ang polis, kami po ang mapapatayan. It does not mean na pag sinabing neutralize, ang sinasabi namin sa, sa mga, sa tao namin sa baba during our conferences, our coordinating conferences and meeting, ay patay. Hindi po yun, sir. Ang, ang una talaga is To, to neutralize, to stop their operations, to stop their aggressions on equal uh, force, uh, just enough to neutralize them. Yun poser ang kwa namin. Yun po ang ginagamit na term na pinasa na po namin sa baba. It's not immediate killing, sir. Ang kwa namin. So we have the same standpoint poser with Senator Bato and Sir Archie, sir. Thank you. Po. Mr. Mr. Chair, G ah, yes. if I may, just just very quick intervention, Mr. Chairman, because I was listening attentively. Uh, whether as to when the word neutralization came into the picture and the definition uh, came in uh, later, as you made, mentioned, 2021. 20, so, my, my next question, or probably a, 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 uh, a uh, practical question, would be uh, How do you come up with a list of persons that you need to neutralize? If you don't have the definition of neutralization, I think it's a it's a practical uh, question, uh, Your Honor. I take that up uh, in yeah, some yeah. other future time. I just type. I just it, want to put that on. a... Uh, lang natin yeah. siya na andito. Pero Thank hindi. You. May kasi si General Sinas na yun ang sabi mo yung interpretation na yun ang pinaabot mo sa babak. So I mean, did she nag-issue like, kaba ng mga circulars when you were Chief PNP? na you, you what, you interpreted neutralization? No, po, or, sir. Or how how did you uh, do we it? We do with our conferences, with our... So, verbal? Yes, sir, verbal, po, sir. Sige, okay. General Danao, please. Same question daw ni Senator Bato. Yes, sir. Uh, Honorable uh, Chairman and uh, other members of the Senate, magandang hapon po sa inyo lahat. Sir, uh, I was assigned as the officer in charge of uh, the Philippine National Police. From uh, May uh, 2022 up to August. So it's only three months, and that was uh, the time of election. And uh, from 2016 to 2018, I was just a mere uh, uh, directorate or uh, staff of uh, the directorates of uh, intelligence and uh, the CIDG. But as far as uh, the neutralization word is concerned, as being discussed before, during the uh, height of the drug war. For me, sir, I would uh, take it as neutralization is a form of uh, police operation. First, sir, is uh, the voluntary surrender of the suspects of illegal drugs. That is one. And it could also be the, through the legal arrest of, uh, legal arrest of uh, the suspects through by bus operation. through conduct of search warrants and the other forms. It could also be through checkpoints. Kasi kung minsan, sir, may mga checkpoints dyan na makikita in possession, sir, yung illegal drugs ng mga suspects. And uh, it could also be, the word neutralization could also be the meaning, the killing of the suspect. So yun, sir. So depend, pero yung sinasabi siya na interpretation how We conduct operations sa Bawaser, Nasasabi na kiling-kiling-kiling, parang medyo wala naman pong ganon. But it is only how to, the uh, people on the ground on how they interpret it as such. Thank you. Okay, ganito. Mr. Chair, may uh, I respond? Sige, just, just if possible, briefly lang, Anthony. please. Uh, thank you, Mr. Chair. Um, unang-una po yung I think the comments that were made um, missed the point entirely kasi ang tanong talaga dito ay bakit pa nilagay yon sa isang command circular at um, may point out ko rin po na alala ko rin na Senator de la Rosa na mismo kayo po nung uh, 2016 ay Talk to me, uh, uh, ginamit uh, uh, niyo din po ang salita neutralized. You know, I'm, I'm sorry Mr. Mm -hmm. Chair. but uh, may I point out that uh, Senator de la Rosa in 2016 also used the term neutralized to refer to a bounty being raised to have him killed by supposed generals who were uh, allied with the drug or those people involved in drugs. What's your source? This, This is from Amita Legaspi, GMA News, published September 28, 2016, dito po sa GMA yeah. News Online. Ma Mr. Jeff, Mr. Jeff, Mr. Jeff. Uh, Jeff. <laughs> siguro mamaya kung... Mr. sa atin yan para makareact ako properly. Okay. please share with the uh, <laughs> Senator po kasi yes, wala yes, kong context. Yeah. Yeah. Mr. Ako uh, uh, tinanong para yung staff maka-check, ma ma-check kagad ng staff. Just a few more points if I may, uh, uh, Mr. Mm. Chair. Um Mr. General Gamboa mentioned the use of the order of battle, pero matagal na po 'yan uh, ban. bawal na po gumamit ng order of battle sa ilalim ng Anti-Torture Act. So kung sabi niya ay 'yun ang ginagamit nila sa uh, counterinsurgency, 'yun din ang basis nila sa drug list eh wala na po yun eh. Pinagbabawal na po yun na matagal na ng ating batas. And uh, finally, the point that uh, confidential daw yung circular na ito at dapat daw hindi kami nakakuha, nakakuha ng kopya, kami mismo ay nag-request sa PNP nung para sa kaso sa Supreme Court at binigyan po kami ng certified true copy na sinabmit po namin sa Supreme Court. Yan lang po, Your Honor. Uh, Siya ba nag-call na attention ko? You want to center, Risa? Yeah. Salamat kayo, Mr. Chair. A follow-up question, Attorney uh, Jokno. Attorney Chair, apart from semantics, may basis po ba sa karanasan na yung naging interpretasyon ng iba sa neutralize or negate ay pumatay? Ayun nga po, yun na ipakita kong mga slides kanina na mismo galing sa pulis, Santa Ana, pulis Tondo, mismo kay Colonel Jovi Espenido, sa PIDEA chief, lahat po sila, ginagamit nila yung salitang neutralize. Ang atang ibig sabihin ay to, kasama na doon yung pagkapat, pagpapatay. Um, Salamat. Mag-ready ka muna, Colonel Espinido. Tatanungin kita. Pero ito lang, para lang ma... Just educate this representation or the uh, committee, General Gamboa. General Gamboa, ba't mo ba nasabi in the first place na top secret or secret ito na wag i-circulate itong command memorandum circular? Bak bakit? why, sir? mr. chair, as i have said, this sanction goes to the government employee, not to the recipient. no, but why? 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 limited circulation. it was really designed for limited circulation. no, sir. meaning to say the circulation is controlled. there are different classifications of the documents in the police. Like there's secret, there's top oh, secret. What did you, anong mark nito? There's no marking. It's supposed to be confidential, sir. It's supposed to be a cover page. And down below should be stated confidential. But probably because no, the PNP already definitely. officially released it, that's why they removed it. So but there, there's something wrong kung um, ka, may, sep, may separate page and do confidential and it's a document itself it's no confidential. So if ever nakikinig ang PNP sa atin, if that is what... You want to happen tatakan nyo ng confidential yung dokumento mismo wala na rito eh there's no more trace that is confidential anyway okay na po yes, yon ha, just for my information ah oh, Colonel, ikaw yung ito sasabihin ko nga sa kanila hindi ka naging PNP chief pero talagang sa ground ka you conduct police operations etc and i think you have an admission under oath that you interpreted the word neutralization as Not not naman siguro meaning to kill but as including the possibility of killing. Uh, sige, just explain to us ano yung ibig nyo sabihin. Good afternoon to uh, Mr. Chair. Sa lahat good afternoon. Ang sa akin naman as an operatives, matagal sa uh, non-commissioned officer, ang sa amin si, uh, your honor ang pagintindi, pag may neutralization, uh, may report pagkatapos ng trabaho sa status. So neutralized then the remarks is nahuli or namatay Not totally sa interpretation namin na nakalagay diyan neutralization patayin magtrabaho lang to stop to stop anything as long as illegal so sa remarks do so nakalagay na doon ang specification nahuli nandoon final sa court ang uh, complaint at saka namatay Uh, Your Honor. Uh, kami ang mag-implementor kasi sila yung mga officer kaharap ko ngayon. Sila ang taga gawa ng circular. Pero the truth is, ako, number one, ang nag-implement. Paano i-implement ang neutralization? Hindi nakapokus sa neutralization, kundi hindi nakapokus kung sino ang target na illegal na hulihin ba or mamatay kasi yun na, may, may firefighting na ang nangyari. But not totally na, naka lagay sa isip namin as non-commission officer na nasa na sa ground, na yun patayin, patayin kasi neutralization, Your Honor, Mr. Chair. Kasi kami ang magharap sa korte kung sakali sundin. Maski hindi nalaban, patayin, patayin lang kasi neutralization, no. Uh, kaya sinabi ko sa Quadcom uh, Committee, Your Honor, Mr. Chair, na pwede. Sa lahat pwede. Possibility. As long as sa uh, real uh, trabaho, kung ano talaga yon ang uh, harapin mo, uh, Mr. Chair. Mr. Chair, Sige, uh, Senator Bato, uh, na us we clarify the, di yeah. you know, situation. Merong kang sinabi, Colonel Spirito, na pwede. Pwede. Ano mo ibig mo sabihin noon sa pwede? Na pwedeng mamatay? Lahat uh, may possibility, Mr. Chair, Your Honor, kasi sa situation na nandyan, uh, mangdaming experience ko for my 28 years. Yeah, pwede no. mamatay kung ano? Kung lumaban. Oh, yun. Uh, example, mo. Klaruhin mo kasi you're living a space of doubt eh. Na pwede, pwede pala, pwede. Pwede sa lahat. Pwede kung yes. kung lumaban. lumaban. Na. Yun ang Yo, sinabi ko. Yun eh. ang Sige, thank you. Thank you, Mr. Chair. Salamat. Mr. Chair. Oh, Colonel, Colonel. Colonel, Colonel, ganito. Okay. Kunyari, hindi neutralization yung word na ginamit. Ginamit, arrest o ano. Pag lumaban Ganon pa rin. Ganon pa rin, Nending. Uh, Mr. Chair, ganon pa rin. So, okay. Uh, Senator Risa, you want to... Salamat kay uh, Mr. Chair. Related dun sa isang puntong binanggit ni uh, Police Lieutenant Colonel Espenido, balik lang kay uh, Attorney Jokno, may pattern naman po bang nakita yung flag related sa mga kaso di umano ng nanlaban? I mean, kapanipaniwala ba na lahat self-defense on the part of the law enforcer yung pagpatay sa mga ito na sinabing nanlaban? Dalawa po yung nakita namin. Unang-una, sa Santa Ana Police Reports na naibigay sa amin, um, meron silang tinatawag sa PNP na Information Report. Ito yung report na doon nila nilalagay yung mga information about the suspect galing sa mga informant nila. At uh, this is used pre-operation. Sa mga information reports na nakita namin, nandoon na yung salitang immediate apprehension and neutralization of that particular suspect second yung pangalan nila ay sa maraming kaso ay nasa listahan din ng drug watch list for that particular area and then later on pagka uh, nagoperate na ang pulis doon meron silang report na nanlaban kaya napatay nung curious kami po noon akinumpare uh, namin pati yung language yung mismong wording ng iba't ibang mga police report tungkol sa nanlaban ata uh, yung isang very striking sa amin ay halos identical yung ginamit na salita. Kumbaga parang cut and paste yung mga ginamit na salita. I can provide the committee with copies of these police reports. Please do attorney uh, Chell. Salamat kayo, yes, uh, sir. Kung pwede Chair. more than just providing us with a copy, ano uh, attorney Doc, no, if you can mm. parang give us a parang memorandum or position paper na inorganize mo na yung observations mo. Yes, doon Mr. Para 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 you you point you direct our attention to what you have noticed yes sir ito colonel espinido mr Chair. just to respond oh. to the pattern of uh, senator Riza. sige father go uh, once again going back to our documents listening to the narratives of the families wala po from the 312 that we have no one fought back ulitin ko po wala po nang laban sa kanila salamat po Salamat, you, Father Flavi. Uh, uh, yes, Mr. Chair, if I may, uh, habang on deck si Father Flavi, and mamaya itatanong ko rin kay Attorney Chell, Father, tama po ba na you were, sedition cases were filed against you? Kasi kaugnay po ito ng banta na hinaharap, hindi lang ng people on the ground, pero yung mga gustong magdepensa sa mga EJK families. Yes po, uh, Mr. Chair, Senator Lisa. Salamat, Father. For the record, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may ask a similar question, to attorney Jokno, to attorney Chell. Salamat kay, Mr. Chair. Uh, so, uh, Attorney Chell, could you describe briefly how was it to be an opponent of the war on drugs during its peak? Uh, anong classing mga hamon ang na mga human rights advocates? Uh, kasama na po yung galing sa legal community? Um, ako po ay naging uh, na lang natin, victiman ng isang late night. Um, speech ng dating pangulo na paulit-ulit niya akong personal na nilalait at uh, I found it very offensive because it had nothing to do with the work I was doing but of course uh, pangulo po siya gusto niya magsalita ng gano'n. hindi ko siya mapipigilan aside from that uh, there were definitely dangers involved in assisting victims of the EJ case um wala naman pong mga direct threats pero Minsan ay napapansin namin na mayroong mga lumilibot-libot at lalong-lalo na pag kinakausap namin ang mga testigo at biktima ng um, EJK uh, survivors, ay very security conscious kami dahil alam namin yung dangers nun. Naalala ko rin, uh, Sen, Sen. Teresa, yung uh, sa kaso ni Lakihan na yung mga witnesses po ay nandun sa kay Bishop uh, Ambo at um, may pagtatangka na kunin sila ng uh, pulis uh, mabuti na lang may mga media na andon at nung naibalita na may ganun nga ay hindi na tinuloy Salamat Attorney Diokno. Salamat ka, Mr. Chair. And I believe, speaking of dangers, uh, we also have here today as resource persons former Senator Laila De Lima and former Mayor Jed Mabilog. Perhaps at the proper time, Kay. Mr. Chair, we could also hear them. Salamat no, uh, you, Mr. Chair. I'll, I'll give them time now, Mayor Mabilog and Laila, if they want to give some opening statement. But after, after this question of mine to Colonel Spinido, Colonel, is one, one question. Sir, years ka si police. 28, Your, uh, Your Honor. Mr. Grabe Chair. yung mga operations mo, high profile, di ba? Yes. yes. Uh, Mr. uh Chair. Pa Paruhinog, ikaw? Yes, Mr. Chair. Yung uh, early morning raid sa bahay? Yes, Mr. Ilang Chair. Ilang patay doon? Ang patay? Yeah, ilang? uh, simultaneous yun sa area, sa 6, uh, search warrant, 16. 16? Your Honor, Mr. Chair. Okay, basta operative yan, general, mga operative. Okay. Sa entire 28 career mo, 28 years career mo sa police, ikaw ba'y nakatanggap ng instruction, whether in writing or sa, sa pananalita, na ginamit ang word na neutralization bilang code na patayin mo? Uh, sa pagtanda ako, uh, Your Honor, Mr. Sir, wala akong uh, specific nga sabihan na may neutralize Holy, uh, ayong arrest, marami. Hmm. Yeah, I, Kaya, okay. So, mm -hmm. ikaw ba yung nasabihan na arrest pero code, code word yun na patayin mo? Hindi, uh, Hindi, Mister Chair. Ikaw ba yung nas, nagamitan ng ibang word na code word sa, na patayin mo? Wala. Uh, may, tra may isa, Your Mister Mr. Chair, yung trabahoin. Okay. pa uh, patrabaho yung ganon. Ano, anong basa mo? No? Anong intindi mo dun sa trabahoin mo? The result din, uh, Mr. Chair, hulihin, yun lang talaga palagi ang Pero anong ending uh, anong ending oh, ng no specific na trabaho mo? Napatay o nahuli? Uh, nahuli. Nahuli yon, uh, nahuli? Mr. Chair. Uh, uh, maalala mo pa pangalan anong kanino sino yung subject matter nung trabahuin mo na nahuli? Ang ending ay nahuli din. A uh, mayor ng Gadara Samar, Mr. Chair. Uh, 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 with the person of uh, Mayor Cabunyos at saka may apat niya na security na police na warranted. Uh, uh, anong year 'yon, Morales? 2000 month. 2011, 2010-11. Hi, Ronnor Mr. Chen. Yung pagtatanong ko sa inyo pang-credibility questions na po ito kasi yes. hindi naman drug war ba 'yan, hindi. Hindi. Ah, yes. Yeah. Yeah. Okay, pang-to uh, just to test your yung yes. credibility pa okay, po. Ah, yeah. oh, uh, uh, set pa 'to. Yes, are we commencing uh, questioning kay Rel Espineldo, Mr. Mr. Chen?